Yun mga pre, welcome back sa Pareng Dyomar TV. Panibagong araw, panibagong picture na naman tayo. So ngayon nga mga pre ay nandito tayo sa Farmville, Fabian, dito nga sa Pangasinan, para nga sa gagawin nating pictorial na naman. So bago yan, mag-intro muna tayo. Let's go! Nandito na nga tayo sa Farmville, Fabian, dito nga sa Pangasinan. Yo! Hi! Yun mga pre, so nandito tayo ngayon sa first model natin, si JAHANARA. She's turning 10, so magpipicture din siya. Let's go! Yun mga pre, ang susunod naman nating model ay si BRIANNA. Model number 8, PreBirthday.
susunod naman nating model ay si ASHTHA Amara. So magsi 7 years old siya, kaya mag-shoot din tayo dito sa Farmville. Ay, magiging 9. Won't you say why you're a stranger now? Your eyes escaping mine when I sit you down. Won't you say why you're a stranger now? Your eyes escaping mine when I sit you down. Don't you feel like we're holding on onto a fairy tale, but the magic's gone? Been months of bluffing the blushes and faking the butterflies. Wake up, yeah, I'm kicking the castle down. Ooh, yeah, I think it's time to talk. Ooh, yeah, I think it's time to talk. Yun mga pre, maraming salamat sa panonood hanggang dulo. Baka gusto mong mag-like o mag-subscribe, kayo na po ang bahala. At syempre, samahin rin ako sa mga susunod nating adventure. So, yeah!